Yan po. Dilim ang gabi. Between sa langit. Zero na may kulit. Siyempre, ako. Hi. Yan, madilim. Kami lang ang nandito sa bahay na to. And ang kuliglig. At yan ang aming tulugan. At ang kapatid kong si Gudong mabait. First honor pa rin. First honor pa rin. Nag-aaral na Presidente mabuti para sa kanyang kinabukasan at pinapaaral siya ni Kuya Anthony. Presidente pa rin. Presidente pa rin siya. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Hanggang Grade 1. grade 1, hanggang college na.